Good afternoon, Kavibal. Welcome to Facebook Live Learning Session. Today, I will discuss some of the notable pandemics throughout the history. Once again, I am Sir Gerald, and you can find me at my YouTube channel, Science Sensei TV. This afternoon, I will discuss the following points. First are the terms to know that are related to pandemic. Second, factors that may have affected the onset of pandemic. Third, worst pandemics in history. We will feature some worst pandemics that the human race have gone through. And the last one are the things that we learned from this health crisis. Sa mga nanonood sa inyo ng TED Talks, siguro napanood nyo na yung talk ni Bill Gates na pinamagatang The Next Outbreak, We Are Not Ready. Sabi niya, kung may kayang pumatay ng mahigit 10 milyong katao, mas malaki ang tsansa na ito ay isang highly contagious virus kesa sa isang nuclear war. Sabi niya, not missiles but microbes. And the truth is, we've actually invested very little in a system to stop an epidemic. Ayun nga, after 4 years, no, sa talk niya, after 4 years, nagkatotoo ang sinabi niya na nung tumama sa atin yung COVID-19 pandemic. And nakita natin na totoo nga, we are not ready for the next epidemic, even the countries belonging to first world. Now, allow me to begin our webinar with the terms related to pandemic. So these are the terms related to epidemiology or the medical science dealing with the transmission and control of disease. The first term is outbreak. Outbreak is a noticeable, often small increase over the expected number of cases. Kapag may isang bagong sakit, no, kapansin-pansin ang status na outbreak kasi yung expected number ng cases dun sa nasabing bagong sakit ay 0. So kapag medyo tumaas siya o rumami siya dun sa isang local area, nagiging outbreak yung sakit na yon. Example nga nito is yung cluster of pneumonia cases that happened unexpectedly in Wuhan, China, among the market goers in Wuhan, China. Okay? So the next term is epidemic. When people in places outside of Wuhan began testing positive for COVID-19, no, medical experts knew that the outbreak was spreading. Now, sign ito na yung containment efforts doon sa outbreak ay hindi successful or medyo late na. Now, that was expected kasi nga wala pang treatment at wala pang available na vaccine that time. Pero nung kumalat na sa mainland China yung COVID-19 cases, it meant na yung Wuhan outbreak ay naging epidemic na. The third word is pandemic. Now, in the most classical sense, once an epidemic spreads to multiple countries or regions of the world, it is considered a pandemic. Sa Thailand, na i-record ang first case of COVID-19 outside China. And sadly, sa Philippines na i-record ang first death, no, ng COVID-19 outside China. So nung nagsimula ang kumalat ang COVID-19 cases in different regions of the world, ayan na i-declare na ng World Health Organization na ang COVID-19 cases ay officially pandemic na. So simply put, the difference between outbreak, epidemic, and pandemic is a matter of geographical scale. Next term, herd immunity. It is also known as community immunity. It is when a large part of the population of an area is immune to a specific disease. Yung sa case natin ngayon, ito yung sinasabing way para maprotektahan natin yung mga vulnerable part ng ating or vulnerable member ng ating population like younger children and babies, no? If adults around these younger members of the population are already vaccinated, mas bababa ang infection rate. And kapag nagpatuloy ang pagpapavaccine ng mga adult, pwedeng ma-achieve ang herd immunity. So
Mas madali siyang maintindihan yung term kapag tiningnan natin yung schematic diagram. Doon sa unang box, no, sa unang image to your left, yung kulay pula na icon ng human ay infected yan. And yung kulay blue sa paligid niya, that is already, those are people na susceptible, yung maaaring ma-infect. Wala siyang herd immunity kasi walang immune sa kanila. Lahat ng mga tao na susceptible or anytime pwede silang ma-infect. Well, kung i-compare mo siya dun sa kabilang box, nag-introduce tayo for example ng vaccine. So may mga tao ng immune. Yun yung mga images or icons na kulay dilaw. So for example, nasa gitna yung infected at napalibutan siya ng mga taong immune na dun sa sakit, mas yung mga taong susceptible or maaaring ma-infect, mas maliit yung tsansa nila na ma-infect kasi mas marami ang immune na dun sa sakit. Okay? So that way, ma-achieve yung herd immunity. Next term is pathogen. Pathogen are organisms such as bacteria, virus, parasite, and fungi that cause disease in human beings. So marami tayong example ng pathogens. Mamaya makikita natin kapag i-present natin yung mga pandemics na nangyari sa history. Plague. Plague is an infectious disease caused by the bacterium Yersinia pestis. No? So that is an image of Yersinia pestis seen at 200 times or 200 times magnification with the fluorescent label. Yang bacterium na yan or bacteria na yan, yan yung cause ng bubonic plague na naririnig natin or nakita natin sa mga history books. Mamaya, i-feature natin siya. Okay, the next term is quarantine. Now, the word quarantine is from Venetian term quaranta giorni, meaning 40 days. Quarantine separates and restricts the movement of people who are exposed to a contagious disease to see if they become sick. So itong quarantine or practice ng quarantine ay ginagawa na sa Venice, Italy noon pang 14th century para i-protect ang coastal cities from plague, no? Yung do sa Black Death nga. Yung mga ship na dumarating sa Venice tapos nanggaling sa infected ports, required silang magstay muna sa kanilang ship for 40 days, na kaya nga 40 giorni before landing on the ground. Okay, so doon nagsimula ang konsepto ng quarantine and practice ng quarantine. This is technically different from isolation, wherein yung infected person ang inihihiwalay para di na siya makapanghawa pa. Okay, so that's two different terms, no? Quarantine and isolation. Next word, vector. A disease vector is any living agent that carries and transmits an infectious pathogen to another living organism. Example of disease vectors are mosquito, fleas, snails, lice, ticks, flies, and yung pinagmula ng SARS, ng MERS at ng COVID-19, yung bats, no? Siguro tawag dito, curious kayo kung bakit ang mga bats ay parang napakaraming hina-harbor ng mga viruses sa katawan. Well, in fact, marami talaga, no? Nagpapagalingan sila ng mga rodents or ng mga rats sa paramihan ng mga viruses na meron sa katawan nila na pwedeng maka-infect sa or pwedeng ma-transmit sa tao, no? So, ano bang meron sa mga sa mga paniki? Bakit sila nag-harbor ng ganun karaming viruses na parang hindi naman sila nagkakasakit, no? Well, yan yung naging point ng research ng mga maraming scientists nitong mga huling taon kasi nga napakarami pang virus na pwedeng ma-transmit sa human na talagang nagte-threaten pa sa society, no? So natagpuan nila
na ang mga bats ay merong special part ng kanilang immune system na tinatawag na sting interferon pathway, no? Medyo mabigat siya. Well, ano ba ang ginagawa niya nung sting interferon pathway? Isa siyang antiviral immune pathway. So, isa siyang design or parang part ng kanilang immune system. Iwan muna natin siya. Discuss muna natin ano ba ang nangyari sa katawan kapag may nakapasok na pathogen. Sa mga tao, for example, kapag may pumasok na pathogen sa katawan, automatic nagre-respond ang immune system. Tama? So ano ba ang nangyayari? Halimbawa, nilalag na tayo, that is increasing the body's temperature para patayin yung mga virus or kung ano man yung pathogen na pumasok sa katawan. No, virus cannot survive. Some of the viruses cannot survive a very high temperature, no? So pwede ring sneezing or coughing para mailabas yung mga virus na nakapasok sa katawan. Yung pagkakaroon ng runny nose, no? Akala natin parang ano lang siya, parang to make us uncomfortable, pero it's already a sign na yung katawan mo ay nilalabanan na yung pumasok na pathogen. So because of the mucus na meron sa ilong and every time na sinisinga natin siya, di ba? Ayun, maaring madala palabas or maalis sa katawan yung virus or mabawasan. So ganun nagre-respond ang immune system, okay, ng katawan. Now, punta tayo doon sa bats. Since mataas na ang microbial load ng mga bats, itong antiviral immune pathway or itong sting interferon pathway ng mga bats, medyo pinapahina nila ang attack ng immune system. No? So paano 'yon? Inaatake pa rin nila yung mga pathogen na meron sa katawan nila, pero not to the point na magkakasakit sila, no? Just enough para matigil ang infection nang hindi nag-overreact ang immune system ng mga bats. So, hindi sila magkakasakit, pero at the same time, nilalabanan nila ang infection. No? Kasi tayo, yung mga tao tulad nga nasabi ko kanina, kapag may pumasok na pathogen sa katawan natin, no, nilalabanan niya ng katawan natin. So nagkakasakit tayo, magkakalagnat, yung magkakasipon or magkakaubo, yun yung mga sinabi natin kanina. Sila, yung mga bats, magaling, no, na dinesign talaga silang ganon. Nilalabanan nila ang pathogen na pumasok sa katawan or sa katawan nila, pero hindi sila magkakasakit. No, imagine that. Okay. So kung ano yung maganda sa kanila ay hindi maganda sa mga tao. Ganun 'yon. Okay. Next word. Ayan, okay na pala tayo sa mga words. Now, we move on to the factors that may have affected the onset of pandemic. This is according to a research study conducted by Dobson. Okay? So, one main factor that may have affected the onset of pandemic was when humans shifted from hunter-gatherers to agrarian societies, which started 12,000 years ago. I-ano muna natin, i-characterize muna natin yung society na hunter-gatherer, okay? Nung yung mga tao ay hunter-gatherer pa lang, they are traveling in small groups, no? Nag-hunt sila and nagfo-forage sila ng food. Diet that time is probably fairly balanced and nutritionally complete. Now, since small groups lang sila and hindi sila nag-stay ng matagal sa isang place, konti lang or wala talaga silang problema pagdating sa waste accumulation and contaminated water or food. Now, nung nag-shift ang society to agrarian type, we have this notion na medyo maganda na or modern na ang civilizations, no? Kasi nga nagsettle na ang mga tao. May assumption rin yung mga researchers na yung pagiging stable ng food source made these people healthier. Pero ang totoo, no, medyo nahirapan sila mag-adjust sa stress kasi naka-experience sila ng deficiency sa nutrition. Bakit? Yung mga root crops or yung mga
pagkain na kanilang itinatanim, yun na lang ng yun ang kanilang nakain. So, hindi diverse yung nutrition or yung diet nila, and medyo na-limit yung nutrition na nakukuha nila sa food. Okay, kumpara nung hunter-gatherer pa lang sila. Another thing is yung animal domestication. Maganda na nakatulong yung animals for their meat and labor, pero it also carried diseases that were transmitted to humans. So yun yung mga naging problema nung nag-shift ang tao from this hunter-gatherer society to agrarian civilizations. Okay? So next. Another cause of pandemic is the rise of international trade and expansion of cities. Trade actually connects isolated communities and form bigger networks, no? Kapag nagmo-move yung goods using trade routes, nafa-facilitate rin ang movement ng disease vectors, no? Yung mga rodents, yung mga lice, yung mga ticks na isasama sila sa mga goods, no? Example yung nangyari sa Silk Road, no, or yung transmission of vectors sa Silk Road nung Middle Ages. Silk Road, or also known as Silk Route, is an ancient trade route linking China with the West that carried goods and ideas between the two great civilizations of Rome and China. So yung silk ay manggagaling sa China, tapos yung wools, gold and silver ay from West mapupunta sa China. And kasama pa dyan yung India, no? So yan yung maganda about trade, no? Nagkaroon ng boom sa population, at the same time naging modernized na sila, nagkaroon ng palitan ng kalakal, pero naisama doon yung movement, or na-facilitate ang movement ng mga germs. So isa rin yon sa disadvantage ng pag-open ng mga trade routes and yung pag-expand ng mga cities. Ito yung binanggit ko kanina na increase in human population, no? Mas maraming tao, mas mahirap i-maintain ang cleanliness, mas prone sa waste mismanagement. Siyempre, pwede siyang pagsimulan ng vector proliferation. Kasi nga, mas maraming tao, mas nagkakaroon ng unsanitary living conditions, no? Isa rin sa mga main factors kung bakit talaga nagsimula ang pandemic ay yung lack of medical knowledge, no? Ganyan rin yung nangyari sa atin itong COVID-19, no? Talagang wala pang vaccine, kaya kumalat talaga ang sakit sa buong mundo, no? So this is an image or a depiction of a man and a woman suffering with bubonic plague or Black Death. Imagine, no vaccines, no proper medical care, no diagnostics, no? Talaga nakakatakot mabuhay nung mga panahong 'yon. Now, isa sa mga pinaniniwalaan kaya nagkakasakit ang tao before is because ito ay yung divine punishment ng mga gods and goddesses sa collective sin ng mga tao. So, ayan, kung makikita niyo doon sa background, may isang lalaki doon na parang nakatingin sa taas, no? Nakataas ang mga kamay na parang humihingi ba ng tulong or parang nananalangin para mapagaling itong mga may sakit ng bubonic plague. Ayan. And now we move on to worst pandemics in history. We will feature 3 worst pandemics and nirank natin sila according to the death toll, no? Or bilang ng dami ng namatay. Una na rito ay yung bubonic plague or tinatawag ring Black Death. Bakit nga ba siya tinawag na Black Death? Maraming tao ang namatay nung nagkaroon ng sakit na ito. Napakarami, no? Napakaraming tao. Ayan dyan sa death toll makikita nyo. Kaya nga siya yung first sa ating ranking, no? Ang death toll niya ay 75 to 200 million. 75 million to 200 million. So
Napakaraming namatay, and isa sa mga characteristics ng sakit ay nagiging black yung tissue or yung flesh ng tao, kasi yung infected part, kasi nga namamatay yung flesh due to gangrene, kaya tinawag siyang Black Death. And ang date, ito ay pinaniniwala nagsimula ng 1346 to 1353. And ang pathogen is Yersinia pestis. Ang vector ay yung mga fleas associated to wild rodents. Now, based on researches, may debate kung rodents ba talaga ang nagpakalat ng bubonic plague sa European countries. Now, ang sinasabi doon, it's not the rodents but actually humans, no? Hindi raw kasi ganun kabilis kumalat ang bubonic plague kung mga rats or rodents lang yung magpapakalat ng sakit. With the help of humans, no? And yung mga movement ng goods nga dun sa nabanggit nating opening of Silk Road kanina, no? Mas napabilis ang proliferation or yung transmission ng disease. No? So yan yung isa sa mga pinag-aaralan ng mga scientists ngayon, kung ano ba talaga ang interaction ng humans and animals and the environment para sa movement or transmission ng mga disease na pwedeng makuha, na pwede nating makuha sa kanila. So, yan. Yan. So these are the pictures or images related to the bubonic plague. No, yung left image dyan, siguro nakita nyo na yan before, no? Parang kulto, no? Pero that is a doctor, no? A plague doctor. And before the germ theory of disease, doctors believed that the plague, yung bubonic plague, spread through poisoned air, no? So tingnan natin yung kanilang beak mask, no? Again, left image tayo. Tingnan natin yung kanilang beak mask. Ganyan raw ang design ng kanilang mask kasi yung beak na yan ay merong tinatawag na theriac. No, theriac, that is Theriac, theriac. Theriac is a mixture of more than 55 herbs and other compounds, including cinnamon, myrrh, and honey. So, yung theriac na yan, siya yung naglilinis ng air na pwedeng malanghap nung merong big mask na yan. So ganyan ang design ng mask, para raw bago umabot yung hangin sa ilong nung may suot niyan, is nalinis na siya nung theriac. Okay? So yun yung mga paniniwala before. Now, another is yung dun sa upper right, no? Those are the flagellants during the Black Death. They belong to Brothers of Cross, na parang pinaparusahan nila ang kanilang sarili kasi nga pinaniniwalaan nila na yung Black Death ay punishment ng gods and goddesses for people's sin. Yung lower middle, that is a physical symptom of the bubonic plague, no? Mga namamagang lymph nodes. And sa lower right, that is an oriental rat flea infected with the plague Yersinia pestis. Makikita yung plague doon sa kanyang katawan. Ayan yung kulay, yung dark mass or yung black nandun sa kanyang gut area or stomach area niya, or gut, yes, gut area. Ayan yung infected part. Okay? Okay. We move on to the next pandemic, which is the smallpox. Ito ay nagsimula ng 1520 hanggang 1970s. Ang pathogen niya ay variola virus, and ang vector niya, wala siyang vector, no? Isa kasi sa mga symptoms ng smallpox ay yung mouth sores. So kapag nagsimula ng infection, na i-infect ang bibig ng tao, and once na bumahing or umubo yung tao, pwedeng matransmit yung virus. And ang death toll nito ay 56 million. Okay? Yan. The left image,
shows the decade in which smallpox ceased to spread in each country. Kasi totally, in 1970s, na-eradicate na yung smallpox na yan. No? Talagang nawala na siya. Dineclare ng WHO na zero na ang case natin with the smallpox. Yung upper right, no, that is the transmission electron micrograph, which depicts a number of smallpox virions. No? Yung dumbbell shape dyan, na structure, kung mapapansin nyo, no, yung dumbbell shape na structure doon sa parang viral na yan, virus na yan, that is the viral core, yung pinaglalagyan ng DNA ng virus, no? So that is magnified 370,000 times. Lower middle na image, that is a child with smallpox in Bangladesh in 1973. Para siyang chickenpox pero mas malala and mas deadly, okay? So ang lower right, yes, sa lower right naman, no, yung katabi ng picture ng bata, that is the area part na aapektuhan ng virus. So nagsisimula siya sa mukha, no, papunta sa mga extremities, mas marami sa mga kamay at sa mga paa sa mukha. And minsan, in worst cases, pwedeng mabulag yung may sakit. Okay? Yan. So, the last pandemic is the 1918 influenza pandemic. The date na nag-start siya ay 1918 to 1920. Ang pathogen ay H1N1 virus or bird flu virus. Narinig na natin yan before. Ang vector ay yung avian, yun yung mga, ito ay pinaniniwala na mga domesticated and even wild birds from North America. And ang death toll is 17 to 100 million. Now, itong influenza pandemic na ito ay narinig nyo na. Ito yung tinatawag natin minsan na Spanish flu. Okay? Pero according to epidemiologists, hindi dapat siya tinatawag na Spanish flu kasi misleading yung term. And kapag tinawag siyang Spanish flu, meron tayong thinking, no, na maaring sa Spain nagsimula yung sakit. Where in fact, yung first recorded case nito ay hindi sa Spain nanggaling or nakita. It's in Kansas, USA. No? So ano ba ang story behind that? Bakit siya tinawag na Spanish flu? So 1918, patapos na niyan ang World War. Okay? So kapag ang bansa mo ay nasa isang giyera, merong suppression ng bad news, no? Hindi ipinalalabas sa media yung mga bad news para yung mga sundalo natin ay hindi mawala ng moral, no, para ma-boost ang ma-boost ang kanilang faith, ang kanilang moral, no. So ang nangyari, si Spain ang unang naglabas ng balita tungkol sa 1918 influenza pandemic. So inisip ng mga tao before na Spain ang epicenter where the truth is ang Spain ay neutral nung panahon ng World War I. Ibig sabihin, hindi nagsusuppress ng bad news ang Spain kaya inilabas niya ang karimari-marim na kondisyon ng 1918 influenza pandemic. Okay? So ganun yung nangyari. So mali or technically hindi dapat siya tinatawag na Spanish flu kasi misleading siya. So tawagin natin siyang 1918 influenza pandemic. Okay? Ayan. So yung nasa left niyan, isa siyang Red Cross nurse na may mask over her nose and mouth. And yung text sa katabi niya, yung to prevent influenza, that is actually an image providing public health information, yun nga, para maiwasan yung sakit. Okay? So yung nandun sa sa upper right, that is the H1N1 virus or the bird flu virus. And yung
parang mga nakahigang mga tao dun sa baba, dun sa kabila, no? That is actually soldiers from Kansas na merong mga Spanish flu na sa isang hospital. Okay? So imagine, no, ang hirap mabuhay noon kasi bukod sa nasa giyera kayo, no, na-ravage pa kayo ng pandemic. Okay? So swerte tayo at nandito na tayo sa modern na period talaga, na nandiyan na, available na ang vaccine, no? Mas mataas na ang ating mga medical equipment, and yung mga procedure ng sa medicine natin mas talagang nag-improve na. Yan. HIV AIDS is actually an epidemic, and sabi natin kanina tatlo lang ang i-feature natin, pero I guess this is a notable move na isama itong HIV AIDS kasi hanggang ngayon, no, kahit nagsimula siya noong 1981, hanggang ngayon nilalabanan pa rin natin siya. Marami pa ring mga bansa ang na may HIV AIDS na cases. Okay? And sa WHO, hindi nila kino-consider na pandemic ang AIDS and HIV. Ito ay isa lamang epidemic, pero nonetheless, potent pa rin siya and marami pa ring namamatay sa kanya. Currently, ang death toll ay at 36.3 million. Ang pathogen is HIV, lagi natin naririnig yan, that's human immunodeficiency virus. Whereas kapag hindi siya na-treat, no, hindi siya na napabayaan siya at kumalat sa buong katawan, no, and sinimula nang pahinain talaga ng gusto ang immune system, nagiging AIDS na siya. That is acquired immunodeficiency syndrome. Okay? And without treatment, kapag yung tao ay may AIDS, without treatment in 3 years, pwede na siyang mamatay. Okay? So next, the middle part, yung red ribbon dyan, it's actually a symbol for solidarity with HIV positive people and those living with AIDS. Yung upper left, those are the different symptoms of acute HIV infection. And yung lower left naman, that is the scanning electron micrograph of HIV, yung mga kulay green dyan, no? Budding from a lymphocyte, yung kulay pink. No? So yan yung mga maliliit na mga HIV o yung mga virus, no? So ang origin ng virus na ito is sa isang type of chimpanzee from Central Africa. Okay? So, sabi nila dun sa research, ito ay napunta sa tao nung trinay nilang mag-hunt for food, no? And ma-infect yung taong gumawa niyan. So, the highest number of cases is recorded in Central and South Africa. No, so bakit daw? Kung makikita nyo dun sa map, no, mas concentrated yung death cases ng HIV or AIDS per million person sa Africa. Kasi ang isa sa mga tinitingnang reason, poverty. Another is lack of education provided to youth, and pangatlo is lack of medical care. No? So talagang hanggang ngayon nilalabanan ng buong mundo ang AIDS. So ayan, kaya isinama ko siya sa mga notable pandemics that ravage the human civilizations. Okay, so yun nga, yung sinasabi natin kanina, as humans have spread across the world, so have infectious diseases. So this visualization outlines some of history's most deadly pandemics, no? From the Antonine Plague dun sa una to the current COVID-19 event. So this image is courtesy of Visual Capitalist. Kung gusto nyong makita yung mas kompleto at mas buong image na yan, puntahan nyo lang sa internet or sa website nila yung Visual Capitalist at makikita nyo yung kompletong report about these pandemics. Okay? So yan, nagsimula dyan sa taas hanggang dito sa 21st century. Ayan, buhay na ako.
Alam ko na ang nangyayari sa paligid nung binalita nila yung tungkol sa SARS, sa swine flu, sa MERS at sa Ebola, no? Ebola outbreak, at lalo naman dun sa COVID-19. So this one is a visual representation of the ranking of pandemic in terms of death toll, courtesy pa rin ng Visual Capitalist. So kung gusto nyo ulit makita ang much clear view of this image, punta lang kayo sa website ng Visual Capitalist. Okay? So ito yung i-present nating tatlo kanina, yung mga pandemic, no? The Black Death, the smallpox, and the 1918 influenza pandemic. Yung panglima ay yung HIV and AIDS. Now, si COVID-19 ay pangwalo na, ano? At 4.8 million death cases. Now, etong death cases na yan or death toll na yan, usually ang sinasabi dyan ay underreported. Ibig sabihin, maaaring hindi yan yung exact figure and sa reality, mas mataas pa dyan yung bilang ng namamatay. Okay? So yung ganun din dun sa ibang mga pinakita natin. Usually, ang mga death toll ay underreported. And kung mapapansin nyo, no, kailangan lang siguro nating i-highlight itong isang bagay tungkol dito or isang information na yung Black Death, yung Plague of Justinian, nakita nyo yung isa doon, yung pang-apat. No? Kita nyo yung una, Black Death, yung pang-apat, yung Plague of Justinian, and yung pang-anim, yung Third Plague. Lahat ng yan, milyon-milyon ang binawing buhay, no? Lahat ng yan ay cause ng bacterium Yersinia pestis, no? Yung pinakita nating bacterium kanina. So, ayan. Yun yung isa sa mga mahalagang information tungkol doon. Although, hindi sila sabay-sabay nangyari, no? They are centuries apart. Pero lahat sila ay galing lamang sa isang klase ng bacteria but with different strain. No, kagaya na nangyayari sa COVID-19 cases ngayon na mas potent na ang strain na anong virus to? Anong strain ng virus? The Delta virus, no? Yung Delta strain. Yan, mas potent na yan kumpara dun sa Alpha and Beta. Okay. So, next, we move on to the last part of our talk, which is the lessons from the past pandemics. Yan. Social distancing works. This is proven crucial for preventing the spread of contagious illnesses such as COVID-19. No? Alam natin na COVID-19 can spread through coughing, sneezing, and close contact. So, kapag minentain natin ang social distancing, no, mas malilesen or ma-reduce natin yung chances na makatch natin yung virus from asymptomatic person. So itong practice na ito ng social distancing ay na-record na nagsimula noong 1918 influenza pandemic. No? Doon siya nagsimula. Pero may mga researchers na nagsasabi na ang isa sa mga cause kung bakit natigil ang bubonic plague or Black Death ay social distancing and isolation, no? Na somehow na-realize nila na yung may mga sakit kailangang i-contain sa bahay at hindi pinapalabas. And yun yung isa sa mga theory kung bakit natapos yung bubonic plague or nagwakas yung Black Death. Okay? Next, we already know that germs don't spare the young. No, actually napakaraming mga viral illnesses among the kids, no? Example yung rubella, measles, flu, shingles, hand, foot and mouth disease, even ear infection. And going back to the 19 influenza pandemic, it is most likely na yung pandemic na yon ay maraming mga healthy and young people ang pinatay, ages 15 years old to 45, no? So kailangan kaya nga siguro mabuti na talagang na ano sila, naniwala na sila sa social distancing and paggamit ng mask before. And yan, vaccines work. So
saan ba nagsimula yung vaccine? In 1796, si Edward Jenner, he tried a variolation method. Si variolation method ay yung parang parent ni vaccination. Doon siya nanggaling, no? Paano nangyayari yung variolation? Doon sa ginawa ni Edward Jenner, he took a lesion material or wound material from a woman who had cowpox, no? And rubbing it into the wound of an 8-year-old boy. So, ang ginawa niya, yon, kumuha siya ng lesion material or parang wound material dun sa isang babae na merong cowpox. Ang cowpox ay kapamilya ng smallpox, no? And in-infect niya yung boy or inilagay niya yung lesion material na yun doon sa wound ng boy. So yung boy nagkasakit pero mild lang and then gumaling. Later, ang ginawa ni Edward Jenner, in-infect niya yung boy with the smallpox virus. And to his surprise, hindi nagkasakit yung bata. Okay? Walang na-develop na disease. Now, the concept of vaccination, okay, which was named after the Latin word for cow, which is vacca, no? Doon sa cowpox na sakit ng babae, doon nanggaling yung concept of vaccination. Okay? Doon sa ginawa ni Edward Jenner na variolation method. And vaccination came from the Latin word vacca, meaning cow. Okay? Yan. So next. So since then, the protection a vaccine can provide proved to be monumental. And according to World Health Organization, vaccines protect against more than 20 diseases. Ito yung mga yan nasa screen nyo. No? So sabi dyan, talk to your health worker to ensure vaccination is up to date for you and your family. And thankfully, ako at ang aking misis ay kami ay fully vaccinated na. Okay? Sana kayo rin. Ha? And yun nga, we are lucky now we live in an age of vaccination or vaccine availability. No, medyo less na ang fear natin against some deadly diseases and even dun sa young natin, no, talagang part ng protocol na SOP talaga na kailangang mabakunahan ng mga bata. No, may mga linya ng bakuna yung mga yan bago sila umabot ng 1 taong gulang. Okay? And nakatapos na rin ang baby ko noon na kumpleto niya na yung kanyang vaccine from the healthcare center sa aming barangay. Okay? Libre na, mabisa pa. Okay. Ayan. So, another lesson is to manage infodemic correctly. Now, a new word has entered the public health vocabulary. That is infodemic. Now, infodemic can be defined as the rapid spread of information of all kinds, including rumors, gossips, unreliable information, and others. So, kasabay ng pagpapakalat ng mga tamang balita tungkol sa pandemic, meron ring mga tinatawag na fake news super spreader. Hindi to bago, no? Magugulat tayo na ito ay nagsimula pa rin dun sa Black Death na sinasabi. Ikwento lang natin ulit saglit, no? Yung mga tao sa Europe before, nagulat sila na yung mga Jewish community, mas konti sa kanila yung nagkakaroon ng bubonic plague, no? Natakot ang mga Christian neighborhood nitong mga Jewish people na ito na baka pinopoison ng mga Jews yung kanilang springs and wells. So marami sa kanila, sa mga Jewish people, ang tinorture at pinatay dahil dito. Well, in fact, alam natin na hindi yun tama, no? And another point dun sa mga akala nila pinaparasahan tayo ng mga supernatural forces kaya nagkakaroon ng sakit. So unfortunately, 100 of years after the Black Death, no, parang nauulit yung mga pangyayari before. So narinig nyo ba yung tungkol sa mga misinformation na yung nagsisimula yung COVID-19 pandemic, nire-relate siya na ito raw ay isang
accidental leak ng bioweapon created by the Chinese government, 'di ba? Parang 'yun yung mga narinig nating balita, which in fact hindi talaga totoo, no? Kung malalaman natin kung saan ba 'to nagsimula ay hindi natin iisipin ganun. And another, yung tungkol dun sa inirelate pa nila itong COVID-19 sa mga 5G networks. Narinig nyo ba yon? Nakita ba natin yun sa Facebook? Na ito raw yung mga illnesses na dala ng 5G networks. So, sana hindi na tayo maloko nitong mga fake news na ito. And we as teachers, we should teach our kids, our students kung paano i-handle ang information na meron sila, no. Ang information kasi sobrang bilis na ma-access, no. Isang bukas lang ng Facebook, isang bukas lang ng TikTok, ang dami ng information na kukuha ng bata. Ang kailangang ituro sa kanila ay kung paano i-manage itong mga ito. Okay? So yan. And the last one is that humans are continually learning and adapting. Humankind is resilient. No? So, yung mga darating pang buwan at taon, maaring mahirap yan para sa atin. Pero yung pag-practice ng minimum health protocols like social distancing, hand washing, and pag-achieve ng herd immunity through vaccination, and yung collaborative effort ng mga scientists all around the world to develop treatment and much powerful vaccine, with that we are very hopeful, no? And I would suggest na ito yung time para, despite the persistence of current and potential pandemics, humanity should continue to move forward. Okay? And yon, with that, I end my presentation. Thank you, and stay safe and healthy, front learners. God bless everyone. For questions, you may reach me at my email address, geraldmartos01@teped.gov.ph, and my Facebook page at Super Science Sensei. Thank you so much.